Walang sakit. Yun lang. Okay, blow tatay! Happy birthday! Ayan. Okay, ito muna tayo. Tatay, dito kayo. At syempre, may inihandang letter. Ito pa ang message po ng inyong missing. The best and most beautiful thing in the world cannot seen or ever touch. They must be felt with the heart, Papa. Malayo man ako sa inyo, pero ang puso ko lagi andyan sa tabi mo. Love you. Happy, happy birthday! Yay! Okay! Meron po bang may gustong mag-message para kay tatay? No. Yan. Tatay! Ate Ann, halika. Message nyo po sa inyo, Papa. Ikaw, Kay. Oh, ikaw, Kay. Ayan. Wish niya. Ano wish mo? Ano lang, wish ko lang kay Papa na ano siyang okay, gano'n. Tapos, mag-ingat siya palagi. Mahal naman natin. Ayan, thank you! Ikaw po, message mo sa iyong Papa. Napakaganda. Ano wish mo? Wish mo lang. Wala na hiya. Nahiya? Okay! So, Papa Dennis, ano po ang message sa iyong visit? Maraming salamat sa mahal na mahal siya. Alright. Ingat din siya lagi. Blind kiss ka rin dyan sa Jesus.
At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali